Hello mga bags, magandang buwan. Welcome to my YouTube channel. For this update video ay nagmumukbang kami ng kaalang manok and kulera, tilapia. So, tara na! So, ngayon mukbang na po kami. Ayan. Yung mukbang namin. Paano naman ako ng tilapia? Ang kalas. Ayan. Tamulain ako ng upload na video ko. Buta ko ang nasyado nga. Ngayon ko na. May hala din ako doon. Uy, ano yung? Ako na kanan? Ang ganda yun. Eh, ibutang! Else. Ano pa? Diyan lang sa ito dyan. May red horse. Wow! Lalo kalit. Ako na. Sige na siya. Hindi. Laman ka. Tapos magkakita tayo. Ay, mga viewers. Video ito. Naging balda yun. Ay, pa pala dahil yun. Nakakaman ko ito. Hindi pa maong duho. Ang pala. Marasa yung tingin sa luto niya eh. Saan lang. Bubog lang ang buko. Okay, sabi ano pa aral. Eh, kitagandaan mo pagkuhan mo. Ayaw sa ito, may dakuan, may tilapia. May dakuan ko, no? Hmm? May tilapia ko, no? Dito sa ngayon, yung kakaliguan. Sige, ang tuloy. Pero sunog na. Go. Meron ako. Tsaka mindset. Ganda. Okay, hindi naman yan. Hindi man lang. Ang wala ito. Bawang. So ayaw mo na pinaksaw yung genre. Kahit nakampak sa lang sa. Nakasip pagbawan mo kanin, no? Pwede yung kawalin niya. Narito ako basta tinula, tinula sa tanglad, tapos may bahaw, tapos naman yung kakaunan mo. Dapat ang kahoy. Kaya ang tanglad ang niyara sa nagawas ba? Tapos, kuran-kuran na. Hindi Malasang ako may isdaan mo. Aga-aga pala kapag sinula ko. Pag magluto ka mo, talagang sa bahay pagluto. Oh, tingin. Bubuglagan ko. Tingin. Ang double good. Kano? Ang burbog talaga. Ano daw, kukuhan na. Kano? Nawawaksi. Pag hindi pa nagluluto, Kano? kasama na ko ito kagaya ira. Diba ka nila? Mga Chinese maras magluto tayo. Kukuha talaga nila ng mga tulan ng manok. Ito di man. Kaya kung mag-upload ng upload eh, ako subscribers na local.
Adlaw na dugang. Kasi ba sa libre na kailangan adlaw mag-upload. Sabi na ako, video ko ba 200 plus na. Pag small creator ka pala, dapat ano mga video lang mga kaglipot lang pa. Lingkod. Jadi din naman ipiprito yung ilang pamatingin. Lagaw na rin. Nabata nito. Pati ko rin ano, bitukas, awan ba isaw, ano tas matiin. Na ito yung dadaan naglaga sa pagkot. Tapos may bilang mo yung mga kabuka. Magkatulukan eh. Balik ako may bilang mo eh. Iwanan ka na namin. Ito may Mountain Dew. Iwanan ka na namin. Ano yung mga video? Ha? Mga video ito, palinti. Iwanan kasi ito wifi kayo. Karobi. Di, kung sama So pagkagabi. ka, kung wifi. Okay na. Boring na natin din ma. Mm-hmm. Sinakan na yan, oray pa kang wifi. Boring na. Hindi naman lagi. Jadi lebih dita, Oray ka doon. Hindi ko malig. Nagkumit kami din natin sa wifi, kalulok. Andi ya. Ano si Siradaan? Wala kayo. Wala naman yung mga tato. Tak, lalo na kon. Kaya mabili kami pasok ka tadi kuan. Hindi sa. Baka tulala ka na kuan. Roldan. Baka na naman ang dapat. Yan. Uy, madam, plastic ito ako. Boleh kami yan. Pwede mo nung makita. Ang damo mo. Pwede makita hati. Ako di bansa. Kan udah kasih makan. Okay na ito kukuhan. Mali. Wala to kasi may pinakyanan niya kung eskwela ba ko direct na. Ito ba may topic ka? May pinakyanan na lang ito sa palo. Inuulit niya dan ako. Masaya kasi. Ano mo ka visa? Ano? Yan ang pinakaturo. Direct ko may lalakanan ng pedas. Isa patulakan. Ano yung padlock? Yung tatawag din siya sa Justin. Di rin nga nito rin na makatulog na makapaso. Kabulot mo man. Pag ganito na Alvin ako rin ako din. Basta tayo na makan. So saan tayo takdatin na kaon ba? Yan. Ano? Ano ba? Bye! Apalag pa pa rin content.